Unicorn na naman. Woohoo! Master Danny, let's go. Uwi na tayo. Let's go! Hapon na. May pang ulam na kami. Ilang araw rin kaming nagtiis sa kwan. Sa Dilata. So ngayon, makakatikim na kami ng GT. Great day mga kaspero. So, ang vlog natin ngayon ay mag-spear fishing ulit tayo. Kasi halos ilang araw tayong hindi nakapag-spear fishing dahil masama yung panahon. Kaya alam kong nami-miss nyo na yung mga adventure natin sa ilalim. Tsaka thank you sa mga supporters natin na nandyan lagi, na lagi sumusuporta sa ating channel. Tayo ay nakarating na sa 11.5 subscriber. Thank you sa inyo. And then shout out sa lahat ng laging nanonood sa aking video. Di ko man po kayo may isa-isa. Thank you sa mga supportan nyo. So ito na, abangan nyo na yung mga kaspero.
nakadali tayo mga kaspero ng long nose emperor. Kanina pa tayo namamana. Tsaka ilang araw na rin tayo hindi nakapana. Nakakasabaw na rin tayo. Nakauli tayo isa. Nice one, solve na to pang ulam. Woo! Nice one. May pangalawa na. Woo! Nice one. Nakadalawa na. Unicorn na naman. Woohoo! Bali pa uwi na kami mga kaspero. Ito yung nahuli namin. Isang long nose emperor. Tapos may mga GT. Tatlong GT, isang rainbow runner, rabbit fish, isang unicorn, tsaka Batman. Batman. Mga sunod na araw siguro, Spider-Man na yan. Si Master RG. Spider-Man na sa sunod. Spider-Man na huliin niya sa bukid. Tama oh. Haha. Uy. Dumi. Gani. Dani, let's go, uwi na tayo. Let's go! Hapon na. May pang ulam na kami. Ilang araw rin kaming nagtiis sa kwan. Sa Dilata. So ngayon, makakatikim na kami ng GT. Dali yung kaya. Kaya. Sabi ng iba kayo nga.
kami habang pauwi. Isang linggo. Iyan. Isang linggo. Sobra isang linggo. Yan. Isang linggo. Ngayon! Ha! Ngayon. Ha. Meron na sinalim. Oh, yan na. Yan muna ngayon. Yan! Wow. Ayaw na namin ng isda. Pero isda pa rin to. Oh! Wala na sunod. Kaya tayo mga kaspero. Woo. Hindi malaman kung pagkain ko ito. Ano ba to? Ay, so parang mga aso ah. Huwag kita kahalin ng buyang, ano no? Diyan lang natin na, oh. Balik-balik lang mo dyan. Nagkaroon mo to. Nandito na kami mga kaspero sa tabi. Dito kami nakapark. Isa, dalawa, tatlo, at ay, 5 kiwa. Oh, yan mga anak ha. Isang simana na to, no? Ano mo kaya ha? Pag kiniwa